salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Ito nga po, primary complex. TB man sana po yan, tuberculosis man sana yan. Pag mayaman, gari ang apod primary complex. Kung bako, weak lungs, pag mayaman. Pag pobre, ang apod, sa aki man o sagurang, ang apod, thesis. Grabe nga. Araman pa mo yun na aga. Ano yan? Dapat ba na mag-isolate dyan? O ano? May mga pwedeng sa yung kasarabay sa ang kutsara ko na ginamit yung Philippine Pediatric Society, Bicol Chapter, Diplomate, Philippine Academy of Pediatric Pulmonologists. Then, sa ansaya pong posisyon, yaon siya sa Bicol Medical Center bilang sarong Medical Specialist 2, affiliate po, konsultant sa NICC Doctors Hospital. Nakaabot na ako dyan so, aki ko, pina-endoscopy ko ta. Pero nagguspig si Ripso lubot. Okay man nga kung mas na pala nga itong problema ka naki mo, uning ano ito, so nagluwas bagasa ko sa lubot na inaaral mo na. Affiliate po, konsultant sa USI Mother Seton Hospital. Ayan mga tugang, salamat nga lang pala kay Dr. kay Dr. Ibo, no? Kay Dr. Julie Ibo, ang presidente po kan Salvosa, ang presidente po kan Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. On the line, mga tugang via Zoom, Dr. Don Joseph Regulacion. Dr. Don, maray na aga po. Maray na agad sa mga nagdadangog. Ay, Dok, salamaton pong maray ha. Taga-Naga ka po, taga-Kamsur ka? Taga-Naga po. Taga-Naga. Uy, madali na, Dok, ang piyesta sa Indo Iyo po. Oo, Pinya Francia. Kaya po nag-establish ako ngunyang mga kamidbidyan sa Naga. May magkaunan lamang. Iyo po. Yeah. Opo. Masiram pati ang mga handa pag nagpipiesta. Yes. Pwede magdarang laugan, pabalik. Okay. Dok, salamaton po sa oras mo sa tuyang programa. And sabi ko nga ni Kasbago, thank you kay Dr. Julie Salvosa. Ang topic tayo is about TB in children. Pag sinabi pong tuberculosis sa mga aki, ano po ini, as in paano po ini nakukuha po, Dr. Don? So, ang tuberculosis po o TB ay sarong nakakahawang hilang na dulot kang bakterya na Mycobacterium tuberculosis. Ang usual na naapektuhan kaini sa parte kang hawak ay ang baga, no? Okay. Pero pwede din ini magkalat sa ibang parte ning hawak, arog kang kulani or sa mga lymph nodes. Pwede din sa balat, pwede din sa utak, saka sa tulak. And then pwede din po ini sa buto, lalo na sa spine, na inaapod kang PATS disease. So, minsan sa PMC po, kadakol po kitang mga kaso na arog kayan, bako lang po sa baga, pwede din po siyang sa utak, tsaka sa
spine. Ano? Oo. So, paano po ito nakakahawa? So, Opo. nagkakalat po ang TB or nakakahawa ini sa pamamagitan ng pag-abo kang may active TB disease or may aktibong hilang sa TB. So, Opo. ang laway o plema na inabo ka ini, nagiging droplet na pwede magkalat sa hangin. Tapos, pwedeng malanghap ini kang ibang tao. Ayun. Oo. Ining inaabot na pong droplet, pwede siyang maging haloy. Haloy. Pwede siyang maghaloy ng 3 months, lalo na kung ang lugar ay masyadong ventilated. or Talaga? Talaga? Pero Opo. kung magayon man po ang ventilation, may mga bintana, tapos nasa saldangan, usually 3 hours to 8 hours lang siya naghahaloy. Opo. Opo. Pero Dok, pag siya, sabi mo kasi bago droplet siya, pwedeng ano yan, malanghap kang iba. Ano pa, although may natamaan dyan sa mga surfaces, ano, di ba? Yan na, droplets na yan. Haloy pa lang po siya dyan, kung enclosed, nabubuhay siya dyan, haloy, mga 6 months sa lugar na. Pwede po maghaloy 3 months. 3 months. Oo, oo. Pero bako man siya Lalo na airborne, ano? Bako man siya airborne, tabi. Bako man airborne itong small particle. Airborne po siya. Nagsistay po siya sa hangin. Oh. Tapos nalalanghap po siya katong mga kairiba. So, Ayun. pinaka-common kasi na nahahawa kang tuberculosis, si mga kairiba sa harong. Opo. Itong household contacts, kumbaga. So, pag na-diagnose po ang sarong tao na may tuberculosis, gabos po nakaibanan sa harong, tinetest din. Ayun. Iyo pala, ano, okay. May ay, Doc, madali lang ha. Ang TB pala, ngunyan ko lang na, may nabasa ako na kahit sa spine. Pwede pala sa utak, ano, tulak, utak, sa spine. Opo. Ang tuberculosis, pati sa tulak, sa lungs, ano, primary sa Opo. lungs. Pero pwede pala ang TB sa brain? Pwede po. Oho. Pwede po siya. Kadakol po kitang pasyente ngunyan sa, lalo na po sa BMC na naka-admit, apektuhan po ang utak. Opo. Ang impact TB. Ano? Talaga? Oo. Kung nagkaka-TB, Doc, ang utak, anong nangyayari? Medyo excited, medyo curious lang ako, ha? Laramtak ko pero sa lungs. Kaya, di ba? Opo. Pag nagka-TB ang utak po, anong nangyayari sa tao? Usually po, ang nangyayari po is nagkakaigwa ng kalintura. Ang inot na inot usually kayo kalintura. Pangalawa, kulog payo. Opo. Tapos, nagtataas po kasi ang pressure kayan sa utak. Tapos, nagkakaigwa sinda ng seizure. Minsan, nagkakaigwa sinda ng sikwala. Kumbaga, kung itong tapod na komplikasyon. So, syempre, utak, ang natatamaan kayan si paghiro. Paghiro, si pagtaram. Pero, kumbaga, na stroke. Araw po kayan ang sintomas. So, Grabe pala, ano? Okay. May pagkakaiba po, Doc, ang TB sa aki, sa umboy, kumpara sa mga adult na po? Actually, dahil man po masyadong dakula ang pagkakaiba kang TB sa adult tsaka sa TB sa aki. Although, minsan, iba po ang pag-approach ta sa inda. Opo. Sa mga aki kasi madalas, mas kaunti ang bacteria o inaabot ng possibacillary compared to adults na mataas ang bacterial load. So, ibig sabihin, mas madaling makahawa ang mga adults compared sa aki. So, pwede ning iabot. Dok, si kaklase po kang aki ko, diagnose po ng TB, so pwede po ba siya makahawa? Dikit ang tsansa na makahawa kasi usually pag aki, mas dikit ang viral load. Bacterial load, sorry. Mas Opo. dikit ang bacterial load. Unless sobrang lala kang bacteria sa hawak kadtong sa baga kay itong kaklase niya na itong patsi-patsi na ang partikang baga, tapos itong nagkakaigwa na ng tubig sa baga, yan po, pwede pong makahawa ng arog yan. Ibig sabihin, masyadong mataas ang bacterial load kang TB sa aki. Tapos po, compared naman sa adults, sa mga aki naman, mas mabilis po mag-develop ang ibang komplikasyon, arogani po, katong sinasabi ta na pwede pong mag-abot sa utak, pwede kaigwa ng PATS disease sa TB, tapos mas extensive po ang infection sa baga, kasi po develop ang immune system ninda. Ayun. Kaya minsan po mas malala ang sintomas sa mga aki. I see. Kaya importante po si pagkautan ng BCG na vaccination, lalo na implemented man po ini, libre po ini sa mga hospital, tsaka covered po ini kang PhilHealth para po maiwasan si mga komplikasyon kang tuberculosis, lalo na po itong sa utak. So, iyon po ni si bakuna na tinatao pagkaluwas pagkaaki. So, BCG vaccination. I see. Dok, paano po hindi na pinagdadiagnose nindo, buda pinagbubulong po?
Pag-confirm na talaga siyang tuberculosis, lalo na sa aki. Yun po. Ang gold standard po ng diagnosis o itong garo standard kumbaga ay pag-examine po kandura o plema gamit Ayun. ang TB culture, no? Opo. Garo ano siya sa garo culture medium sa gelatin tapos papatubuan po siya. Pero usually kasi inaabot ini yun ng weeks, 1 week to 4 weeks. So minsan nade-delay ang treatment. So may guwaman kitang mas mabilis na test na inaabot ng TB gene expert or speed of AFB kung saan makukuha at tulos ang resulta. Usually 2 to 3 days makukuha na tulos. Although kasi sa aki, 'di ba, minsan lalo na sa less than 5 years old nasasakitan sinda mag-expectorate o tong magluwa ng plema. Minsan data po sinda kasi kaya ma-instructionan. So may pang ways para mag-diagnose ng TB sa mga kaakian. So pwede po magpa-request ng X-ray or itong inaapod na PPD na skin test. So before ta po yan ipagibo, so dapat mag-suspect siya muna kita ano ang mga sintomas na dapat kong hanapon or ano ang dapat hanapon kan doktor na sintomas sa aki na may TB. So usually ang mga sintomas po na yan is abo. Na pwede po siyang dry cough, pwede rin siyang maplema na ubo na kaabot ng 2 semana o 2 weeks or more despite na nagbulungan na ng antibiotic for 1 week. So ibig sabihin dahil siya miski nagbulungan. Kalintura din po, usually low grade, pero pwede din po siya maging high grade, itong mga 39, mga 40. Usually naglalast din po siya mga 2 semana. 2 semana or more. Tapos mga 2 pag nangayayat, so nanluluya ang aki. Yung ano po bagay sabi nindo, ang apod sa mga weak lungs. Weak lungs. Pag mayaman. Sa mayaman. Tapos pero pa pong sintomas, itong pagbawas ng timbang or sinasakitan mag-gain ng timbang is magayon ang appetite kang aki. I see. So saan pero pa po go ahead. Sige pa. Common sa mga less than 5 years old, usually sa adolescents, iniyo po si mga pagpapawis or pagpapawis lalo na pagkabanggi or inaapod ng night sweats po. I see. Paano, Dok, ang management kang pagbulong? Kaya yan, tabi nindo ng mga doktor. Pag-confirm ng may TB ang aki? Pag-diagnose, pagbulong naman po is, extensive po kita. Magbulong ka yan, inaabot po ng 6 months. 6 months? No, ang bulungan kang tuberculosis. Wow. Po? Kasi, inot na inot, combination po ang mga bulong kayan. Ang standard po na treatment ay ang bulong si isoniazid, pyrazinamide, Cambutol, tsaka rifampicin. So 2 months po yan na intensive phase, tsaka 4 months na maintenance phase. So ano po siya haloy. So usually po iniiwasan ta kasi na magkaigwa ng resistance si tuberculosis. Pangalawa, gusto ta mabawasan ang pag-multiply kang TB sa hawak sa baga. Pangatulo, habuta siyang magkalat, no? Habuta siyang makaulakit. So habuta siyang yun po. I see. Kaya palang hala Dok, itong klase kang kombinasyon na bulong ito, sabay-sabay siya po siyang pigiinom? Iya po, sabay-sabay po siyang iniinom. Gari, di ba po nagka-apektuhan sa pagnamit? Nawara sa taste bad, sa kadakulang ng pigiinom? Minsan po, actually, darakula po kasi ang tableta kainin. Pero, tinatabangan man po kita kang programa kang TB Dots, no? I see. Direct observed treatment po yan. Direct observed treatment kang tuberculosis programa po yan kang DOH. Saka napod kaini kang WHO worldwide na para masigurado na naiinom kang pasyente ang bulong sa loob ng na bulan. So may mga train po kita dyan na mga healthcare workers, mga barangay officials po na training para po makatabang mabawasan po ang tuberculosis sa manual. I see. Okay. So pag na-diagnose na, Dok, pwedeng dumuman sila sa mga RHU
Rural Health Unit or City Health Office ano ta. Ang sa kuya kayang sa first lab ko tabi dok, sa first lab ko na inagum ko ngunyan. Nagtatrabaho sa City Health Office kaya gari nadadangog ko na igwaki mga free na bulong sa tuberculosis. Garo ma-enroll ka lang tabi pag confirm na may TB ang aki. Iyo po. Opo. Ang bulong po sa TB, libre po. Yeah. Pati po ang monitoring kasi usually ang mga bulong kaayan, actually gabos man po na bulong may mga side effects. So Opo. sa mga nagiging na-encounter na apod kaini mga adversaryo sa pag-maintain kang bulong isi mga side effects. So, Opo. minomonitor, saro din po sa tabang kang TB dots ay minomonitor po si mga pwedeng maging side effects kay itong bulong na ini. Opo. So, syempre, minemaintain po na kahit po naka-adhere po talaga ang mga pasyente sa bulong para totally matreat po tsaka mawara po ang TB sa tuya. I see. Opo. Dok, sabi mo po, mga more or less 6 months ang gamutan, Iya ang po. prophylaxis kan pasyente. Paano po pag di na kumpleto ang pag-inom kibulong? Ngaya, nag-inom lang ngaya 3 months, nag-inom lang 4 months or 5 months po. What happened po? What will happen? Nagkakaigwa po kita ning inaapod na resistance, no? So garota po sana kung day na kumpleto ang bulungan sa garota sana siya kinikitik kumbaga or minsan pinapaluya. So minsan baga pag pinapaluya nakaka-recover sinda, minsan nagkukusog. So ang nangyayari is nababawasan po si epekto kang bulong, resistant po siya. So minsan dahil na po nagtatalab ang itong regular na regimen. Kaya may inaapod po kita ning multi-drug resistant na tuberculosis. Ini po si mga tuberculosis na dahil na po nag-work po sa inda si mga usual na bulong. So minsan ang tinatawag na po sa indang bulong is itong matatapang na tsaka usually mas haloy na po ang bulungan. Po ni sa taon, minsan more 18 months more than. Opo. Kung pala gari, kung day mo palang sa bagay, day man po kira sundok na day kumpleto, libre nga daan sa gobyerno, di ba? Libre pigtataw eh. Libre na po siya. Opo. Dapat talagang magkutagari, kung day mo palang kumpleto, gari, so bakterya na yaon dyan, didismayo ta sana. Tapos pag nagmata, mas makusog pa. Mas makusog pag mata. I see. So, importante po na pag tinawan ng kibulong, kumpletohon kumpira pong bulan yan na pigataw ka sa tuyang mga doktor. Paano po, Dok, maiwasan ang tuberculosis tabi? So, pinaka-basic po paano maiwasan is pakusugon ta po ang sa tuyang resistensya, no? Magkakaning balancing diet. So, sa mga aki, encourage ta na magturog po ning sapat na oras, at least 7 to 8 hours, tapos magkakaning balancing diet, mag-exercise, magtao po kita ning mga vitamina, no? Mga supplements, no? Para maiwasan po. Tapos, syempre, practice po kita ng good hygiene, magtapo po ng bibig pag nag-aabo, ng bibig or ilong pag nag-aabo or nababahing, tapos magpugas pirmi ng kamot. Magsuulot po ng mask, lalo na kung maduman sa mga matataong lagar. Tapos, ang pinaka-primary kasi, ito pong ang pinaka-primary na ma-offer me as mga physicians, mga doktor is bakuna, no? So, BCG vaccine nagtinatao, dapat po matao din po ito. Kundi pwede man po yan ihabol kung usually minsan nakakauli ang ibang mga babies na dahil po nabakunahan, pwede man po yan ihabol, ipapaduman lang sa hospital. Tapos, syempre sa level naman po kang gobyerno, so i-implement na po ang itong stricto talaga na screening ng mga taong may TB. So gabos po yan, lalo na ang household ay i-examine po gabos, no? Tapos ang mga opisina, eskwelahan, siguraduhon well ventilated para maiwasan po itong sinasabitang maipon ng infectious droplets. So panatilihan po mag-spray po ng mga disinfectants para po kadan po ang mga droplets po kang infection. Bako lang po TB kundi kang virus po, no? Usually, Dok, pero po ang edad kang aki pagpigtatawan ng vaccine, yan na BCG, na bigsabi po nindo? Pagka-aki po, 24 hours. I see. Lingaw ko sa mga aki ko. Sigurado ako ang aki ko kompletong bakuna eh.
Aki pa pala ito po niyan. yan, si Tiglalabig din na nagpipiklat baga. Ah, yeah. Iyo, Dok. Iyo pala po, niyan. Iyo po. I see. So, pag nagpeklat, Dok, epektibo ba? O pag nagpeklat, epektibo man? Minsan po kasi na nagpipiklat. Pero mas okay po na magpiklat. Ibig Yeah. sabihin, nagtalab po pulong. Okay. Kung nasa process na, Dok, ang itong prophylaxis na nag-inom na kibulong ngayon, say for example ngayon, nasa 3 months na, may chance pa po siyang makaulakit? Ayan po, so, salamat po sa hapot. Opo. Usually po, after po, duwa po kasing phase yan, ng bulungan. So, Opo. intensive phase usually 2 months. Tapos, maintenance phase, 4 months po. So, intensive phase po, duman po talaga itong ginagadan or niraraot si bacteria. So, after kayang intensive phase po na yan, dahil na po siya kaya usually nakakaulakit. Ayun. At maintenance phase naman po, tinatao lang yan para dahil na po mag-resurface or dahil na magputwa ulit si infection na TB. So after, usually kami, pag halimbawa na-diagnose mi sa eskwelahan ng aki na may culture na positive na tuberculosis, itong sa duga at positive, usually nagtatao kaming clearance kayan after 2 months na makumpleto si bulungan. Tapos see. minsan po kasi after 2 months kayan, inuulit si dura or si culture. Tapos maaraman ta po kung nagtalab si bulong kasi usually negative po yan. I see. Opo. Usually, Dok, pag na-diagnose ang akin na may TB, apektado ang pag-eskwela niya o kaya po siyang maglawag sa klase, tabi? Yan nga ni po. So, syempre, iniiwasan itong magkalat si tuberculosis. So, during po the intensive phase, ina-advise me po na demo na po magklase kasi pwede pong mahawa si ibang kaklase. Although, yun nga, kung mild lang naman, itong inapod ng clinically diagnosed, kasi sabi ko nga ni po, mababa ang bacterial load. Pwede man sin na magklase after 2 weeks. Ayun. Okay. Kung ang tao, Dok, nagka-TV, aki pa, pagkagurang niya po, pag adult na siya, ngayon, halimbawa, elementary siya, after mga 40 years old niya, 50, pwede siyang magka-TV, giraray? Pwede pa rin po, no, inaapod ng reactivation. Kasi minsan, lalo na kung dahil po nagbulong. Ayun. May hiling po sa, halimbawa, nag-x-ray, may nahiling, may peklat, may hiling po sa x-ray, may peklat. Usually inapod kang latent na TB. So ibig sabihin dahil po siya itong aktibo. So nagre-reactivate po siya pag gurang. I see. So ibig sabihin, Dok, sa x-ray na hiling sa lungs, kung nagka-TB siya, kang aki pa siya? Iyo po. Kasi minsan nagkaka-scarring po yan. Ayun. So may tatak na pala. May tatak na pala, Dok. May sinyal na? Iyo po. So, kaya po sa mga pre-employment, pig-check po yan. Kasi syempre, usually enclosed space po baga sa opisina. So, tig-check po sila, nagsiscreen po sila. I see. Ang mga utensils pong ginamit ka, Dok, baso, plato, kutsara, for example, how do you manage po? Anong sistema? Lalo na kung aki pa or, sabi mo kasi pag aki pa, medyo ang bacteria dit pa lang kumpara sa adult. Kung may adult ang tinamaan, ano po ang magiging management kan mga gamit niyang personal, lalo na iyan na plato, utensils, na iba pa, tabi? Hindi man po siya kay Puan isuway. Kasi once mahugasan po, nagagaman po ang bacteria kaya yan. So, ang pinaka-main po talaga is ito pong nalalanghap sa hangin. Ayun. So, direct, Dok, hali mismo duman sa personang ito? Iyo po. Ayun. Yan pala ang delikado, Dok, ang pang-disinfectant para alibawa, ngayon, may suspected TB, confirmed TB sa sarong room, nag-abo, nakabugtak yan sa mga surface tabi. Anong panggadan po na pwedeng gamitin pang-disinfect, lalo na sa mga harong, sa mga nagdagugo niya na pamilya? Di ko po sa masyadong abo ko po mag-promote, pero usually si mga disinfectant pwede man ang sabon po. Hindi po sabon, pwede. Saka usually may mga spray man po kita na disinfectant kasi po sa hangin, so usually mga aerosol spray. Okay. So, effective din po mga UV pampagadan kasi usually mas pinaka-effective talaga is ventilation sa halog kang harong. Iyo talaga, mga bintana
para mas maano ta po ang bacteria. Dahil po siya mag-stay sa loob. I see. Tapos sabi mo ba kasi bago po, 3 months usually ang buhay niya. Yeah po. Minayos yan pag enclosed ang lugar. So pag nakaputan mo po yan, tapos kamot mo ngayon na nalanghap mo, ano ang posibilidad daw? May chance po, pero syempre mas dikit po kasi pero ano ang apod kainin, mas dikit po ang chance kasi parang magsuslow down po kasi siya nakadukot sa kamot. Magsuslow down siya mo. Okay. May text po, Dok, sandali lang. Sabi kang texter ta, Dok, sa seniors po, nagsigarilyo ulit after marahay sa TB. Tapos nagka-TB ulit. Ano pang konsekwensyas? Regarding naman po sa pagsigarilyo, garo Sa adult ini, Dok? Adult po. Kasi usually pag nagsisigarilyo kita, nawawara po. So parang na-diminish po itong garo normal na lining kang sa tuyang baga. So itong garo pang protection, garo may mga buhok-buhok po kasi yan sa loob kang baga. Minsan nararaot po yan. So mas nagiging prone po talaga na magkaigwa ng infection ang mga taong nagsisigarilyo. So kung halimbawa nagka-infection siya, nagka-ikaw siyang tuberculosis dati, nagbulong, tapos na-infect ulit, malamang pwede po baka dahil na-screen si mga tao sa harong, si nakahawa ulit sa iya. So, dahil po siya nagkakaigwang immunity sa TB. Opo. Ay, Dok, maray man na nasabi mo, no immunity sa TB, Simin, pag nagka-TB ka, pwede magka-TB ka, giraray, Taon ni kayang sarong texter, sabi niya, good morning, Henry. So, aki ko po, na-diagnose talaga siyang may TB, kan siya po 2 months old. Ano ito? 2 months old? Aki yung pa, 2 months old. Pwede po siyang magka-TB na ngayon na elementary na po siya? Pwede pa rin po. Pwede pa rin. Ayun. So, dapat pala mag-ingat doon, Dapat mag-ingat. Di palang immunity dyan, Usually kasi pagka-aki, yun nga sinasabi mas dikit ang bacteria. Tapos, usually po, ang talaga ang TB naghahali sa gurang. Ayun. So halimbawa 2 months, syempre, ang pirmi niya pong kaibanan is Sigurang. si ina. Correct. So, pwede hali sa ina or pwede si lola, pwede din si ama. So, yan po, pwede po nga, mas hali po talaga sa gurang. Yung man ang gadok, tas siyempre, so aki, dahil man nagluluwas, di ba? Yung pirmayaon sa harong, kung 2 months old siya, etc. Di siyempre ang posibleng carrier, so yaon sa kang pamilya. Yeah po. Di ba? Okay. Sir, good morning. Saan po pwede ipa-skin test ang aki? Ay, sorry po, baka makasuggest si Doc, Saan po pwede ipa-skin test ang aki digdi sa Albay, Legazpi para po maraman kung may TB ang aki kasi dahil man po available sa skin clinic. Same question tabi, Doc. Sabi kan sa pang texter, kung magpanaga po, saan pwede magpa-skin test? Go ahead po, Doc. Ang mga pediatrician po sa mga clinic, igwa po sinda. Ayun. So igwa po kami sa clinic. So sa Legazpi po, si mga pulmonologista, si mga pediatrician igwa po sinda yan. So pwede man po nindo sinda i-contact. I see. Ang skin test, Doc, ito sumaraman mo kung may skin, anong purpose ka ni skin test po? Inihiling ta po kung igwa sindang parang latent na infection. So usually, gano'n nag-i-induce po kita katong immunity kang mga aki. So, i-inject po yan sa balat. Tapos, ang mangyayari kayan is obserbahan ka within 72 hours. Pagka nagkaigwa po ng reaction or pamumula or pag-umbok duman po sa part na in-injectionan, malamang po posibilidad igwa po siyang TB na infection. I see. At not necessarily not active TB disease, pwedeng na-infect lang po siya. Pwedeng dahil pa siya itong inaapod na ito bagang latent TB, kumbaga itong dormant na TB. Opo. So pwede po kita pag-arog kayan, pwede po kita magtaoning TB preventive na therapy. Yeah. Opo, okay. Good morning, Sir Doc. Totoo po ba na
totoo po na posible na may TB kita, bako lang active. Ulit ko sapot niya. Totoo po na posible na may TB kita, bako lang active. Tapos, Iyo po. pag nagluyang resistensya, saka po mina-active ang TB, Doc? Pwede po yan mangyari. Usually po yan po ang nangyayari talaga. I No? Pero minsan see. pag nagbabagsak ang immune system, nagre-reactivate po itong parang dormant or latent na TB. Doon Opo. po siya nagiging disease. No? I Doon po see. siya nagiging hilang. Yeah. So, maski pa naglakaw-lakaw dyan o ano, ngayon healthy, maugma, mataba, o whatever, posible Yes, siyang may TB, Doc, ano? Kaya lang, bako active. Kaya po, pwede po. Kasi endemic po sa tuya sa lugar ta sa Pilipinas. Nagkakaulakit po yan, Doc? Nagkakaulakit iyan na bako active ang TB? Usually dae. No? Dae. Ang mas Yeah. nakakaulakit po itong mga may aktibo na TB disease. I see. Okay. Doc, ito sandali lang. Di ko aram kung konektado sa topic ta ini, pero basahon ko po sa imo. Sabi niya, adult kaya, Doc, ini? Ano, pasensya ka na. Try ko po sa imbagon. Okay. Yung asawa ko, 6 months, kang sinipon ulit siya, balik naman abo niya, nagpa-x-ray ulit siya, ang findings, suggestive of pulmonary tuberculosis with emphysematous, Okay. cicatrical, tamang pag-pronounce, cicatrical, ano pag-pronounce kayo ni? And Cicatricial. possible bronchiectatic changes. Opo. Please correlate with clinical and laboratory parameters. Consider ano yung bulya? Bulya ito, Doc? Bulya? Formation? Opo. Right Salbatana, dahil ko na po pronounce ini, pleural plaque, right? Pleural plaque, right? Yan po ang nakasulat sa findings. Okay po. Binigyan naman siya ulit ng gamot at negative naman po sa sputum. Go ahead, Doc. Iya po. Sorry po. Nakalag po sa duman sa reading, please correlate clinically. Yeah. So, dahil man po ibig sabihin na may arog po kayan ay aktibo pa rin ang TB na infection. Mhm. So, pwede po ining itong garo mana siyang infection pero nagkaigwa na kasi talaga ng damage, no? Ayun. Pwedeng late po ang treatment. So, minsan kasi ang TB kinakakanya ang mga tissue kambaga. So, nagkakaigwa see. po ng yun na po yan si mga peklat. So, base po kasi duman sa reading kang x-ray, medyo malala po si naging garotama sir or agum ni ma'am. Pero dahil po ibig sabihin na aktibo pa rin ang TB infection sa hawak ni sir. So, ang magayon po, ang saro pong pwede takayan is after kasi ng treatment, nagludura ulit. No? So, kung negative na, ibig sabihin, tapos na po siya kayan. Oo. Ibang po ibig sabihin na aktibo pa rin si So, na po yan? Garo si komplikasyon na po, si pagkaraot po, kambaga, post-infection, tong after na infection po. Katong after na ma-infect ka pong TB. I see. Tapos sabi niya kaya, binigyan ulit ng gamot at nag-negative naman sa sputum. Okay po. Iyon. O pwede din po kasi na halimbawa nag-abo, pwedeng nagkaigwa ng bako man necessarily na tuberculosis, pwedeng pulmonya lang. So, Yeah. syempre, maluya na po ang baga kasi dahil sa damage. So, mas prone po sinda magkaigwa ng mga sintomas. I see. Not Opo. necessarily na TB. Opo. Ito, Dok, di ko aram kung connected sa topic ta, di ko aram ang mga terms sa medical. Sabi niya, good morning po, ang somatic po ba ay maaring maging acute TB? Sorry po. Ano ito? Somatic? Ang term niya somatic? Ang somatic po ba ay maaari maging acute TB? Hindi po ako familiar sa Di ko aram ang somatic. Oh. Ang aram asthmatic po siguro yan. Ha? Baka, dahil man po asthmatic. Ay, mas somatic. Somatic ang nakasura. Hindi po ako familiar sa Asthmatic. Kung asthmatic, Dok, may posibilidad na maging acute TB. Kung asthmatic, alimbawa? Dahil man po. No? Dahil Pero, syempre, mga asthma, mas
mas prone po sinda sa mga, lalo na pag uncontrolled, prone po sinda sa hilang sa baga. I see. Okay. May naghapon to kang clinic mo. Dahil po, si Doc clinic sa Legazpi. Tama, Doc? Ang Sa ano clinic... po, sa ano po ako nag-clinic sa Naga. Pero Sa may Naga? may mga pediatric pulmonologist po kita sa Legazpi at po ni Dr. Sheila Madrid. Yan, Yung- Dr. Sheila. Oo. Matibay yan, Dr. Sheila. Pwede po doon naman nun. Alright. Ito. Alam ko na, Dokta. Isipong pa rin ng hapot sa kuya. Di ko na mapasang maray. Di ko na mapasang maray sa text. Good morning. Pako po ba? Ito, siguro. Bago po ba pigatrip ang TB of the lymph nodes sa mga pediatric age group? Paano? Paano yata? Paano? Ang TB po sa baga at saka TB sa lymph node, pareho lang po ang regimen. So, si 6 months po na bulungan, tapos si usual na bulungan po. Ginagawa. Yeah, opo. Tama po si Doc kasi nung magka-TB ang asawa ko, naubos kaming pamilya na nag-inom ng gamot. Kaya nakakatakot po medyo kung ang isang member ng family nagka-TB. Kaya po talaga dapat mag-iingat. Ang pag-ulakit po talaga madali pag nasa bahay. Salamat po sa information. Naubos na sindadok mananggan sa pamilya niya, ano? Nag-uulakit pa lang talaga. Alright. Good morning, Henry and Doc. Pasensya na, Dr. Senior ini, Senior po ini. Pag na-diagnose po ba na TB ang isang adult, bakit po siya nagiging manipis? Ano manipis? Baka nagniniwang, Doc, ang pigmimin niya. Yung katawan daw naging manipis, baka nagniwang. Iyo po. Pagano po nag-increase po kasi ang metabolism, no? Tapos syempre si demand po kang hawak nagtataas din. So ang usual na nangyayari is nagbabawas po ang timbang. Ayun. Okay. Pag yung anak ko po kumpleto ng vaccine, as isa po diyan ay BCG. Pag may BCG na po ba, hindi na siya magkakaroon ng TB infection? Dahil po, not necessarily. So usually pag BCG kasi ang pinoprotektahan niya si mga extrapulmonary, ibig sabihin si mga infection nasa luwas kang baga, sa utak, sa buto. Yun po si mga pinoprotektahan. Ayun. So importante na may protection para dahil na maglalaan ang sitwasyon, Dok, ano? Yeah po. Okay. Dok, sandali lang ha. Magko-commercial muna kita. Taga rin nagpaparadakol ang text po nato naga. Magko-commercial break muna po kita. Mga tugang 8:20, magbabalik po ang Radyo Klinika with Dr. Don Joseph Regulacion. Pakalipas lang ka nagkaperang patalastas. Ang mga baletang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! From Binibini to Mama Mo. Ang bagong P-pop girl group ng Surf to Sawa. Tara na mag-surf to Sawa. Converge! Ang prepaid na fiber internet. Tara na mag-surf to Sawa. Internet na sulit sa budget. Internet na sulit sa budget. Apply na to Surf to Sawa ng Converge. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800
or on our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninindigan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB Radio Clinica Time with Dr. Don Joseph Regulacion. Mga tugang sa po na diplomate sa Philippine Pediatric Society, Bicol Chapter, and diplomate Philippine Academy of Pediatric Pulmonologists. Dok, may hapot digdi hali sa retired police ang hapot niya. Medyo ang hapot niya sensitibo pero okay mga ito, medyo mga 8:25 na eh. Ang hapot niya, Dok, ano daw po kung totoo na pag may TB, nagiging mahilig databi, Dok, sa S? Ay, di ko po yan masisimbag, sir. Dahil saya. Di ko bago po ako nabasa na study. Walang scientific basis ito, Dok, ano? Walang ganon? Di po ako makakomment about that. Siguro. Sa halay mong iniskwila, dahil po pigturo kan maestro mo, professor mo yan, ano? Ano po? Dahil po. Alright. Retired police colonel kaya siya nagabot. Nadagog niya databi yan. Alright. Ito. Pasensya na po. Baka po sa mga adult na pulmonologist, hindi po ang makataw. Iyo ganyan ganyan. So adult pulmonologist. Pero sa Wikipedia po, mayo po ako na mother. Mahanap ako mga barkada ko po din na adult pulmonology. Na-excite ako naman Medyo na curious ako naman Hanapon ko, Dok, sa mga friend ko na pulmonologist digdi. Alright. So Henry, good morning. Paghihapot po kay Dok. Okay. Paghihapot po kay Dok kasi ang anak ko palagi pong may ubo. Hindi siya nawawala. Minsan po ang sabi ng doktor ko ay allergic rhinitis. Hindi ko natanong sa doktor ko kung ito ay pwede po na mahulog sa TB. Dok, reaction tabi. Iyo po. So, so saro po baga sa mga sintomas ng TB is mga 2 weeks na abo. Yeah. So, usually, despite na treatment, di siya nawawala. Pero may mga kondisyon din kita sa baga na pwedeng magkaigwa ng arugaini na sintomas, kumbaga. So, pwede na arugani kahaloy na abo. So, pwede nga, sabi ni katong doktor niya, pwedeng allergic rhinitis. So, nagkakasipon, so sisipon, nagtuturo pa duman sa lalamunan, natitrigger ang itong cough reflex na inaapod. So, nagkakaigwa siya ng abo. Pangadua, baka siya din, kung may allergies, pwede din siyang magkaigwa ng asthma. No? Lalo na kung paulit-ulit ang abo dahil nawawara. So, mas mainam po, magpa-check up po sa pediatric na pulmonologist or pwede po kamo magbalik po duman sa, baka po dahil po kamo nakapag-follow up, pwede po kamo magbalik duman sa doktor na nag-diagnose po sa indo na baka allergic rhinitis. So, para mas na-evaluate po kamo ning mas tultul. Opo, okay. Good morning, Sir Doc. Good morning. Ihapot ko lang po kasi yung anak ko po ay parehong tanong ito kanina, sabi niya, ibang text left, ibang number lang. So akin niya daw po, nagkaigwang primary complex kang nasa 1-year-old. Ngunyan po, high school na siya. Ano daw ang chance sa Dok na magbalik ito or maulakitan siya? Same question po kanina yata. Kaya lang ibang age bracket kayo ni.
dito po tinatanggal si chance, igo pa rin po, no? So, importante po na si mga preventive na measures So, type 1, pataas ng resistensya, magkakaning balancing diet, mag-exercise, magturog ng tama sa oras, no? So, yan po ang kaipuntang emphasize sa tuwing mga active. Okay. Ang anak ko po ang anak ko po na diagnose na may TB until now po nasa 4 months na po siya na uminom ng gamot. Libre po sa amin dito sa RHU. Kaya lang nag-aaway kami ng asawa ko kasi po naninigarilyo siya. Kapag nagsisigarilyo po siya napapansin ko sa anak ko na kinakapos po siya ng hininga. Doc, reaction po. Yun po so ang nangyayari po kasi is second hand smoke So Opo. mas malala po kasi pag nagsigarilyo may filter baga. Yeah. So ang second hand smoke may filter so mas malala po yan ang nakuha agad ng mga nakakalanghap. So yung po yan si usok kay yan mas alo po nagti-trigger ng abo. So as much as possible iwasan ta po mag yosi sa laog kang harong. Opo. Madunungon man iyan na agomo, misis. may suaki mo nag-inom kibulong sa TV. Sige man ang sigarilyo niya. Sus kong mga lalaki ini. Alright. Dok, salamaton pong maray ha sa oras mo. Ay, Dok, may isa pa. Sandali lang. May gwapa pang kita 2 minutes bago mag 8:30. Good morning po, Henry. Sabi niya, pagkapot po kay Dok kasi po ang anak ko, ang duda ko nakuha sa school. Sa school po namin, ang duda ko nakuha po sa school. Sa eskwelahan mi po, kadakol kan may abo. Paminsan, naday po nahali oral daw. Ano daw po ang pwedeng advice po, Dok? Opo. So, yun nga po ito, si sinasabi sa aki. So, very less common na makahawa. Aki to aki. So, usually, pinaka-common is adult to aki. No? So, unless, yung po ito kung sobrang lala ba si TB sa baga. So, ang pinaka-importante pa rin is screening. So, mas screen po kita sa eskwelahan, mas screen din po kita sa laog kang harong. Ayun. Yeah, okay. Okay, sandali. May nag-upload. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes po, ma'am. Ma'am, pwede po pakibaba kang volume kang radyo na nag-feedback po kaya pakipaluyap mo po sa radyo. Ayo. Okay, sige po. Okay na. Sige po, go ahead, ma'am. Ano pong hapot? Ang ate ko po, nagkaigwan ng pneumonia. Nagkaigwan pneumonia? Gumaling na siya. Opo. Hindi sinisipon ko. Ang problema ko po sa iya, nag-edad po siyang 20 years old. Nag-seizure po siya ngayon. Ano po? Nag-seizure. Pag-edad niyang 20, nag-seizure siya? Ano po? I see. Last year po, two times. Last year, 2 times. Opo. Pero bako man po TB ang diagnosis sa iya kan doktor? Bako po TB ang diagnosis sa iya? Bako TB? Hindi po, ang sabi lang po kasi, Anong sabi? Pneumonia? Okay. Okay. po siya nung 2 years old. Nagamot na si pneumonia. Kaya lang nag-seizure siya. Kaya po siya nag-seizure. Ngayon lang po, nag-edad siya ng 2 years, 20 years old. Pag edad-edad niya, saka nagkaigwang seizure? Yes po. Okay. Sige po. Okay. Anyway, ang topic may kaya po about TB, pero I thought ko tabi kayo kung pwedeng reaction niya, ha? Naman po ako. Apo, salamat po. Salamat. Alright. Dok, pasensya ka na ta, ang hapot niya pala. So, akin niya, kan sadit pa, nagkaigwang TB. Pneumonia pala, pneumonia. Nagkaigwang pneumonia. Kan nagida ng mga sa 20 na ngunyan hanggang 24, nagsisisure siya. Opo. Hindi ko alam kung anong connection ka ang tabi, Dok. Advice tabi. Baka po magkaibang problem na po yan. Yeah. Data ko po siya makonect. So, kung nagka-pulmonya po siya, tapos nagkaigwaning seizure mo niya na 20 years old, baka po ibang problem ang na-encounter ka itong ni Mami tsaka ni Katong Aki. Opo. So, mas mainam po, magpa-check up po, lalo na po sa neurologist. 20 years old, so adult neurologist, kaya na po yan. Okay. Magpa-check ka. Ay, sandali. May nag-upload pa. Overtime na po kami dito kay 1 minuto. Madali lang. Okay na po. Pasensya na ha. Yung nagko-call tabi, dala kaming oras ni Dr. Jan. Dr. Jan, sa imo tabing parting words sa mga listeners ta, lalo na po sa mga nanay tabi na nag-aantabay ngunyan. Go ahead, tabi.
So sa mga nagdadangog po, so ang TB po, dahil po siya na nakakatakot, so nabubulong po siya. So kayo po anta lang po mag-adhere sa bulong. Tapos kung iba pong mga sintomas na nahihiling kita na kakaiba sa tuyang aki, so kayo po anta po i-check up tulos para dahil po maglala. Iman lang po yan. Apa. Dr. Don John Regulation, sir, salamaton po maray and thank you po sa Philippine Pediatric Society Incorporated. Ingat po kamo. Salamat po. Apo, thank you so much. Mga tugang iyampon sa tuyang resource person ko niya na pag-aaga, hindi po sa tuyang programang Radyo Klinika. Thank you po kay Dr. Julie Salbosa sa pag-facilitate kan sa tuyang guest mo niya pong aga. Hindi po sa tuyang programa. Siya po mga tugang medical specialist sa Bicol Medical Center, affiliate consultant po sa NICC Doctors Hospital, and affiliate consultant po sa USI Mother Seton Hospital. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. sa programang Radyo Klinika. Si Pading Al, susunod na. Salamat, kansa ng pagantaway. Goodbye, mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika